birthday, happy birthday to you. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit nasa dali, ikaw ay mamasdan. Ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung mangarap man din. Ang buhay na makulay ang katahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na iluluha. Hindi ka na pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-aasahan. Sa tingino'y may gagabay sa'yo. Ang alay kong itong pagmamahal ko may nagmamahal aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Too many billion people running around the planet. What's the chance in heaven that you find your way to me? Tell me what's the sweet sensation. It's a miracle that happened. Go and search for an explanation. Only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I'm born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not what I'd ever hope for, and the love that I wanna hope for. Thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see through. Thanks to you. Happy birthday sa Indo. Pasensya na kung ngayon ako ngayon dyan para mag-celebrate ng sa Indo kaalawan. Salamat pala sa Indo pa, sa pagkataman, asin pagsakritisyo ng sa mo yung magtulugan. Kung aki sakot-sakot mo niyan. Padangatan ko kamo na ko man masabi sa Indo sa personal, pero pag nakainom, baka kayahe. Pero, totoo, padangat ko kamo, yaw lang ako igday na imasawa magsuporta sa Indo.
Salamat sa mahal na Diyos dahil dahil mo pinabayaan si Papa sa iyang inaagihan na helang. Sana diretsyo na ka sa iyong pagrahay. Kayang-kaya mo yan. Kusugan mo lang firme ang buhot mo, Papa. Dati nga ay purong gin na pagpait na iniinom mo iyan. Iyan pa daw. Sige na, Papa and Mama. Happy birthday ulit sa inyo. Enjoy the and in the more birthdays to come. Mahal ko kayo from Bricks. Happy birthday to you. So ano man pong message ninyo na duduman sa nagpadala po kami sa inyo? Aski short Yan. Talagang surprise mo kami Salamat sa nagparidoy. Dahil mo kami pagpapabayaan, Papa mo.